Chris? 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 Diyan na ata si Jen. Tagal mo naman, Chris. Ito na nga nakabihis na nga, di ba? Bilisan natin at baka wala na tayong maupuan. Maraming tao doon ngayon. Hindi man lang tayo pinagtabi ni Rose ng upuan doon. Alam mo naman yun, makakalimutin. Sa bagay, hindi na tayo maalala nun. Abala na yun. Tara na at, mainit na. Baka marami ng tao doon. Sigurado. Tara. Grabe yung kinain natin doon. Hanggang ngayon, hindi pa ako natunawan. Karami mo ang nakain. Parang wala nang bukas. Hindi naman. Sinulit ko lang yung mga pagkain. Ang sasarap kasi. E di namin mo din na matakaw ka. Medyo lang naman. Pareho lang naman tayo nakaubos ng pagkain ah. Gusto mo pa atang magbalot eh. Kung pwede lang, bakit hindi? Hala, nakakahiya kaya yun. Libre naman. Tsaka minsan lang naman yun. Tara na nga at mainit na. Sumakay na lang tayo sa tricycle. Sige. Pero wala akong dalang pera. Pahiramin mo muna ako. Ganun ba? Buti na lang may dala akong extra dito. Sus, ikaw pa ba mawawalan? Naka-budget kaya ako palagi. Kaya nga ako nakakapag-ipon eh. Mabuti ka pa. Ako, walang naiipon. Siyempre kailangan yun, Chris. Kapag nangailangan ka, bigla kang may dudukutin. Sa bagay, tama ka dyan. Sige na, maghanap ka na ng sasakyan natin para makauwi na tayo. Sige, maghahanap na ako. Hindi kami mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanina motor ato. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh. Sige na, maghanap ka na ng sasakyan natin para makauwi na tayo. Sige, maghahanap na ako. Grabe, ang init ng panahon, no? Oo nga, sobrang init sa labas. Nasaan nga pala yung mama mo? Ah, si Mama? Wala yun. Laging abala sa trabaho. E di lagi kang mag-isa dito sa bahay nyo kapag wala yung mama mo. Oo, kaya boring na boring ako minsan dito sa bahay. E di maglinis ka dito sa bahay nyo para may magawa ka naman. Lagi ko naman ginagawa yun, kahit hindi sabihin ni Mama. Wow, ang bait mo naman. Siyempre, sino pa bang gagawa ng gawaing bahay kundi ako? Sa bagay, ano nga pala yung gagawin natin dito? Gusto mong kumain? Ipagluluto kita. Huwag na, busog pa naman ako, kakakain ko lang kanina. Kung pumunta na lang kaya tayo sa mall, para makapasyal naman tayo. Ano naman gagawin natin sa mall? Marami. Manonood tayong sine. Tsaka, titingin din ako ng damit. Pwede, sakto, maganda yung palabas ngayon. O ano, tara na. Kaso, Kaso ano? wala si Mama.
Wala akong pera. Kung pahiramin muna kita para makanood tayo ng sine, okay ba yon? Ayos lang naman. Kaya lang, may extra ka pa ba dyan? Oo naman, lagi ako may extra. Matipid kasi ako, hindi kagaya mo. Sus, ako pa talaga? Ano, pahiramin mo ba ako? Oo na, pahiramin na kita. Basta ibalik mo rin kaagad ha. Oo naman. Kapag binigyan ako ng pera ni mama, babayaran kita agad. Ito, pwede na ba yan? Oo, pwede na to. Tara na, para makapasyal na tayo. Sige, sigurado maraming tao doon. Chris, Bakit po, ma? eto na yung allowance mo. Tsaka yung hinihingi mo pambayad sa project mo. Salamat po, ma. Tipirin mo yan, ha? Sobra na yung baon mo sa 1 linggo. Opo, ma. Alam mo naman na mahirap kumita ng pera ngayon. Opo, ma. Alam ko po yun. Kaya mag-aral ka mabuti. At pagbutihin mo yung pag-aaral mo sa eskwelahan. Kapag nakapagtapos ako, ma, makakapagtrabaho din ako. Makakabawi din po ako sa inyo. Huwag mo na isipin yung makabawi. Ang mahalaga, ang makapagtapos ka. Oo naman po. Sana, huwag ka muna mag-asawa na maaga, ha? Paano po ako mag-aasawa ng maaga? Wala naman po akong kasintahan. Ay nako, Chris. Nagawa mo pa talaga magbiro. Totoo naman po yung sinasabi ko, ma. Ayaw niyo naman po kasi maniwala eh. Ikaw talaga. Sige na nga, at may gagawin pa ako. Sige po. Ba't kayo tumatawag si Rose? Hello, Rose. Hello, Chris. Ba't ka napatawag? Chris, hindi ka kasi sumasagot sa mga chat ko. Hindi ko alam. Hindi ko napapansin. Hindi kasi ako madalas gumagamit ng cellphone. Magbabaka sakali lang sana ako kung may pera ka na ngayon. Wala pa kasi sa ngayon, Rose. Yung nahiram mo kasi, ipangdadagdag ko sana sa pangbibili kong gamit. Ganun ba? Hindi pa kasi ako nakakahingi ng pera kay mama. Mga kailan mo ibabalik yung nahiram mo, Chris? Kapag binigyan na ako ng allowance si mama, babalik ko agad. Sinabi mo yan ha. Hihintayin ko. Oo, huwag kang mag-alala. Sige, Chris. Bye. Okay, bye. Tita? Tita? Sino kaya yun? O, Jen, ikaw pala. Magandang araw po, tita. Magandang araw din. Anong sadya mo dito? Ang totoo po niyan, tita. Kayo po ang sadya ko. Ha? Ako? Halika, pumasok muna tayo sa loob at doon tayo mag-usap. Sige po. Sige, maupo ka muna. Wala po ba dito si Chris? Umalis siya. Akala ko nga, kasama ka din niya. Di po. Matagal na po siyang hindi sumasama sa amin. Bakit naman? Umiiwas po ata sa amin, tita. Hindi ba kayo yung mga kaibigan niya na lagi niyang kasama? Opo. Dati.
Pero ngayon, hindi na po. Bakit? Nag-aaway ba kayo? Hindi naman po. Kaso, may ginawa po si Chris. Ha? Anong ginawa niya? Ganito po kasi yung tita. Chris, parang ang lalim ng iniisip mo. May problema kasi ako dyan. Ano yon? Sabihin mo para makatulong ako. Kailangan ko kasi ng pera. Di ba may allowance ka naman na binibigay ng mama mo? Hindi pa kasi sumasahod si mama at naawa ko sa kanya. Lagi niyang tinitipid ang sarili niya para magkasyang budget niya sa amin at sa bahay. Ayaw ko namang humingi sa kanya at sabing wala na akong allowance. Mga magkano naman ba ang kailangan mo? Kahit mga 2,000 lang sana. May extra naman ako dito at pwede kong ipahiram sa'yo. Sigurado ka? Oo naman. Pag nakahingi ako kay mama, babayaran din kita agad. Huwag ka mag-alala. Chris, may tiwala naman ako sa'yo eh. Salamat talaga, Jen. Walang anuman. Basta, huwag mong kakalimutang ibalik ha. Oo, pangako. Akala ko naman po, ibabalik niya din po agad. Kaso, umabot na po ng ilang buwan. Ganun na ba katagal yon? Yung nahiram niya sa'yo? Opo, tita. At hindi na rin po siya sumasagot sa mga chat ko sa kanya. Wala man lang ba siya dahilan? Kung bakit hindi kanya nabayaran? Wala po, tita. Kahit man lang sana makiusap siya na unti-untiin niya bayaran yung utang niya sa akin. Ayos lang sana yun. Nako, yung batang yun talaga. Tapos, ang lagi niya pong dahilan, wala daw po siyang allowance. Anong wala? Sobra pa nga yung binibigay ko sa kanya. Tapos, yung mga binabayaran niya na kung ano-ano pa. Lagi pa ako nagbibigay sa kanya ng extra. Baka may bayarin pa siyang iba. Ayaw daw po niya magsabi sa inyo, tita. Magsabi ng ano? Tungkol po sa pera. Eh, lagi nga yung nanghihingi sa akin. Anong ayaw niya magsabi? Eh, saan po kaya dinadala ni Chris yung mga hinihiram niya? Hindi ko alam, Jen. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng batang yun. Nahihiya nga po akong pumunta dito, tita. Kung ako lang masusunod, pwede kong bayaran yung nahiram ni Chris. Yun naman po. Baka pwede niyo na pong bayaran. Pero, hindi ko pwedeng bayaran yan, Jen. Bakit naman po? Dahil utang niya yun. Siya ang humiram, kaya dapat siya ang magbayad. Paano po yun, tita? Kausapin natin siya. Na siya dapat ang magbayad sa utang niya sa'yo. Paano po kung ayaw niya? Kung ayaw niya magbayad, idaan natin sa legal na aksyon para matakot siya. Ayos lang po ba yun sa inyo, tita? Kung mali ang anak ko, hindi ko kukonsintihin sa mga ginagawa niya. Kailangan niya matutunan yung mga pagkakamali niya at gawin niyang tama. Sige po, tita. Naintindihan ko po. Kasi, kung babayaran ko yung mga nahiram ni Chris sa'yo, baka ulitin lang niya yung mga ginawa niya. Pasensya na po kayo, tita. Naabala ko po kayo. Wala sa akin yun. Mabuti nga at sinabi mo sa akin yung mga pinagagawa niya. Opo, tita. Mabait naman po si Chris. Mabait nga. Pero, kinalimutan naman niya yung atraso niya sa'yo. Sana po makausap natin si Chris. Hayaan mo.
Kakausapin ko siya. At sisiguraduhin ko sa'yo na mababayaran ka niya. Maraming salamat po, tita. Aalis na po ako. Sige, hayaan mo. At ako nang bahala kay Chris. Sige po, tita. Sige, mag-ingat ka. Chris! Pwede ba tayo mag-usap? Pwede naman po, ma. Ano po yun? Nagpunta si Jan dito kanina. Ah, ganun po ba? Hindi mo ba tatanungin kung bakit siya nagpunta dito? Bakit daw po? Matagal ka na palang umiiwas sa kanila ni Rose. Hindi naman po sa ganun, ma. Abala lang po ako sa mga ginagawa ko sa school. Tapatin mo nga ako, Chris. May nagawa ka ba sa kanila? Kaya ka umiiwas? Hindi naman kita pinalaking ganyan, ah. Kung ako nga, kahit nahihirapan na magtrabaho, kinakaya ko pa din. Ma, kasi po, may nahiram po ako sa kanila nila Jen at Rose. May nahiram ka, pero kinalimutan mo naman bayaran. Akala ko po kasi, okay lang po sa kanila. Hindi mo ba alam na pinaghihirapan din nila yung perang pinahiram nila sa'yo? Hindi mo alam, baka iniipon din nila yon para sa sarili nila. At pinaghihirapan din yun ng mga magulang nila para mabigyan sila ng allowance. Pasensya na po kayo, ma. Huwag ka sa akin humingi ng pasensya, kundi sa mga kaibigan mo. Opo, ma. Naiintindihan ko na po ngayon na nagkamali po ako. Chris, hindi masamang humiram. Basta, huwag mong kalimutan bayaran. Makikiusap po ako sa kanila na babayaran ko po sila unti-unti. Hanggang mabayaran ko po lahat. Chris, hindi lang perang hiniram mo, kundi pati tiwala nila. Sana po, mapatawad po nila ako. Subukan mong bumawi sa kanila. Baka sakaling mapatawad ka. Pasensya na po kayo talaga, ma. Nagastos ko po yung pera sa walang kabuluhan. Nagsisisi din po ako kasi hindi ko na po nakakasama ang mga kaibigan ko. Umiiwas sila sa akin dahil sa ugali ko. Sana matanggap uli nila ako. Kung magbabago ka, baka sakaling bumalik ulit yung mga kaibigan mo. Pati tiwala nila sa'yo. Sana nga po, ma. Sige, puntahan mo sila, kausapin para makahingi ka ng tawad. Sige po. Kamusta na kaya si Chris? Hindi ko alam. Sana hindi niya pa rin tayo nakakalimutan. Rose, Jen. Rose, patawad kung ngayon ko lang nabalik tong hiram ko sa'yo. Kalimutan na natin yun, Chris. Ang mahalaga, hindi mo kami nakalimutan. Pati sa'yo, Jen. Kasi kahit hindi ka kumikibo, alam kong masama yung loob mo sa akin. Ayos lang. Ikaw lang naman yung lumalayo sa amin. Nahihiya kasi ako sa ginawa ko sa inyo. Ngayon, alam mo na kung ano ang halaga ng pera. Kaya sa susunod, mag-iingat ka na, ha? Oo, Jen. Matututo na ako. Sana magtuloy-tuloy na yung pagbabago mo. Talaga? Tanggap niyo pa rin ba ako na kaibigan niyo? Oo naman.
para maipakita sa'yo ang ginagawa mo. Wala naman nagbago sa amin. Pasalamat ka sa mama mo. Kay mama? Oo, dahil kinausap niya kami. Tinuruan niya kami kung paano maging mabuting kaibigan at kung paano kanya madisiplina sa tamang paraan. Hindi ka niya kinukonsinte sa ginawa mo, pero tinuro niya ang tama para sa'yo. Ngayon, alam ko na. Natuto na ako sa mga pagkakamali ko. Kaya pala hindi nangingialam si mama sa akin. Dahil hinayaan ka niya na makita ang mga mali mo. At ikaw mismo ang gumawa para lutasin ito. Kaya nga andito ako para humingi ng tawad sa inyo. Wala na yon, tapos na. Pwede naman tayo ulit magsimula ng pagkakaibigan. Oo nga, nandito lang naman kami na kaibigan mo. Hindi naman kami nawala sa'yo. Maraming salamat, Rose. Jen. Ang paghiram sa isang tao ng kahit na ano, pera man o bagay ay isang pangako na hindi dapat natin sirain. Kung anong tiwala ang binigay sa atin, sana ay maibalik din natin sa kanila ito para hindi tayo masira sa kanila. Tara, merienda tayo.